Hi guys, it's me Marvz and welcome to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng beef skin balbacua. So simulan na natin. Ang unang ingredients natin ay beef skin o balat ng baka. Ikat na natin siya into pieces. Pwede nyong ilaga muna para mas malambot. O kaya pwede rin naman na hilaw na siya. Gumamit kayo ng gunting para mas mabilis. Ingat lamang po tayo at baka tayo ay masugat. Pagtapos ikat, ilagay natin sa lalagyan at hugasan natin. Tapos ilagay na natin siya sa pressure cooker, or kung wala kayong pressure cooker, pwede naman po yung kaserola. Takpan na natin ito at pakuluan ng 30 minutes over medium-high heat. So habang naghihintay tayo sa paglambot ng balat ng baka, i-prepare muna natin yung mga kailangan natin sa paggisa. Unahin natin yung luya, balatan natin. Pwede rin hindi na, basta hugasan nyo lang. I-chop nyo kung anong gusto nyo chop. At i-set aside natin. Sunod ay sibuyas, balatan natin at i-chop. Depende po sa inyo kung anong klaseng hiwa ang gagawin ninyo. Next is bawang. Depende po sa inyo kung gaano karami na bawang ang gusto nyo ilagay. Last is yung bell pepper, cut into 2. At depende sa inyo kung anong klaseng hiwa ang gagawin nyo. Pwedeng pahaba, pwedeng pa cubes. Set aside muna natin lahat, tapos check natin kung malambot na yung balat ng baka. So after 30 minutes, okay na siya. Pwede na natin i-off ang kalan. Pero wag muna natin bubuksan yung pressure cooker kasi malakas pa yung pressure niya sa loob. Baka madisgrasya tayo, sumabog yung laman niya sa atin. So, habang hinihintay natin na bumaba yung pressure niya, simulan na nating maggisa ng bawang, sibuyas, luya at bell pepper. Kagisa, ilagay na ang balat ng baka. 2 cups of water. Isunod ang food coloring. Two tablespoons of fish sauce. Next is paminta. Depende sa inyo kung gaano karami. Last is yung lemongrass at haluin lang natin siya, tapos takpan na natin siya at pakuluan for 10 minutes. So after 10 minutes, check nyo siya kung okay na yung lasa niya. Kung gusto nyo dagdagan ng pampalasa na gusto nyo, pwede po. Pag alam nyo pong okay na siya, okay na yung lasa niya, malambot na, pwede nyo na po siyang ilagay sa plating at iserve sa family nyo. Ayan, tapos na po ang ating beef skin balbacua, an easy recipe by Marvz. If you like this video, please give this a thumbs up and comment down below kung may mga suggestions or request kayo at gagawa natin yan ng video. And please don't forget to click the subscribe button and notification bell down below para ma-notify kayo sa mga videos na i-upload ko. Thanks for watching. Have a nice day!